Pasensya na kayo mga kaiwaga kung medyo kakaiba ang boses natin. Kagagaling lang po natin galing sa sipon na tubo pati na rin sa lagnat. Sa mga gusto pong magpalipad ng super thanks, marami pong salamat sa inyo mga kaiwaga. Maaari nyo pong i-comment dyan sa ibaba kung saan nakakaabot ang ating mga kwento. Kung saang bansa man, gabi o tanghali, o anong oras man dyan kung nasaan kayo ngayon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Simulan na natin ang karanasan ni Densyo. Panahon ng 1984. Lugar ng Romblon. Aminado ang matandang si Lolo Paeng kung saang lugar at lahi nakuha itong si Densyo. Subalit dahil sa abilidad ng matanda bilang isang veteranong manggagamot at hunter ng mga aswang, ang dating maitim na budi ng isang itim na gabunan ay unti-unting naging puti dahil sa mga katuruang inilapat ng matanda sa bata. Noon pa man, alam na ng kanyang itinuring na Lolo Paeng kung saan patungo itong si Densyo. Hindi man niya kinalas ang pagiging aswang na gabunan, subalit ang kilos at ang pakikipagkapwa-tao ay itinuro ng matanda sa bata. Hanggang sa itong si Densyo ay unti-unting nagbinata. Subalit bago tayo matungo roon, subaybayan ang kwento kung papanong natungo itong si Densyo kay Paeng at papano silang nagkaisa upang tugisin ang mga aswang na tulad ng lahi nitong si Densyo, ang mga itim na gabunan laban sa sariling lahi sa pangunguna ng matandang albularyo, ang kanyang itinuring na Lolo Paeng. Kayong mga gabunan, hindi kayo uobra sa aking kakayanan. Tutugisin ko kayong lahat at isa-isaing papaslangin hanggang sa lubusan ko kayong malipol gamit lamang ang aking kakayanan. Magsipagligas na tayo. Lilipulin tayo ng matandang ito. Bilisan ninyo. Magsitungo na kayo roon sa bukid. At hiwan ang mga patay. Wala na tayong magagawa riyan. Kesa maubos tayong lahat. Bilisan na ninyo. Ang digmaang yun ay naganap sa panahon ni Lolo Paeng. At nang magsipaglikas nga noon ang lahi ni Densyo, marami rin ang napaslang. Hanggang sa maya-maya pa sa patuloy na paglalakad ng matanda, may narinig siyang iyak ng bata. Isang sanggol. Dali-dali niya itong hinanap roon. Nagpalinga-linga sa paligid hanggang sa matungo siya sa isang masukal na lugar at sa kanyang pagbuklat sa masukal na damuhan, nakita niya roon ang isang sanggol. Subalit ramdam na ramdam ng matanda dahil sa pagkulo pa lamang ng lana. Ang batang yon ay anak ng isang gabunan na kanyang patuloy na nililipol. Sambit pang wika ng matandang si Paeng na pinag-iisipan kung anong gagawin sa sanggol na yon habang patuloy itong pinagmamasdan. Papaslangin ko rin kaya ang sanggol na ito, subalit wala siyang kalaban-laban. Ngunit ang inuutos sa akin ng aking gabay, bigyan ko ng pagkakataon ng sanggol. Alagaan siya at palakihin sa aking puder. Subalit paano kung palalakihin ang aking sariling kalaban? Para lamang akong nananalamin. Ang tinutugis kong mga gabunan ay nasa loob mismo ng aking tahanan. O siya, sige na nga. Ako nang mag-aalaga sa sanggol na ito. Huwag niyo na akong kulutin mga gabay. Pangangalagaan ko na ang bata. Kagad na dinampot ni Mang Paeng ang sanggol hanggang sa dalahin niya ito sa kanyang tahanan. Iba't ibang uri ng mga ritual ang kanyang inilapat roon upang ang bata sa kanyang paglaki ay hindi matulad sa kanyang tunay na mga magulang. Gayunpaman sa paglipas ng araw, buwan at taon, unti-unting lumaki itong si Densyo. Nakikipaglaro sa mga bata. Naanimoy isang normal na tao. Subalit dumating ang isang araw, kabilugan ng buwan niyon. Habang nakikipaglaro itong si Densyo, nagalit sa kanyang isang bata roon. At habang hawak-hawak ang isang bato, ipinukul ito sa kanyang ulo hanggang sa dumaloy ang dugo na naging dahilan ng pagbabago ng ugali ng bata. Sambit pang wika ni Densyo na nasa 6 na taon na ng mga panahong yon. Bakit mo naman ako pinukul ng bato? Hindi naman kita inaano Natalo ka lang sa tumbal latay. Pinukul mo na ako ng bato. Inaano ba kita? Ang yabang mo kasi. Kanina ka pang namumuro sa akin na hindi kita matalo-talo. Alam mo namang laro ito Huwag kang pikon. Makikipaglaro ka tapos mapipikon ka. Hanggang sa dumaloy ang dugo sa kanyang mata. Doon nagsimulang magdilim ang paningin nitong si Densyo. Malakas niyang itinulak ang batang mas malaki pa kaysa sa kanya. Tumilapon itong palayo sa kanyang harapan at nang muli niya na itong susugurin gamit ang kanyang daliri. Kakaibang kilos ang ipinapakita nitong si Densyo.
Nanggigigil na animoy naninigas ang buong katawan, kasama na roon ang pag-angil, hanggang sa marinig niya ang boses ng matanda na nagwiwika kay Densyo ng, "Itigil mo yan, Densyo. Kontrolin mo ang iyong sarili. Hayaan mo ng batang yan." "Pasensya na po, Lolo Paing. Siya naman po nagsimula eh. Pinukol niya po ko ng bato. Naglalaro lang naman po kami." "Halika na rito. O kayong mga bata riyan, lalong-lalo ka na. Huwag na kayong makikipaglaro kay Densyo. Pagsipag-uwi na kayo." At nang makapasok na nga sa loob ng tahanan nitong si Densyo, kaagad na nilapatan ng halamang gamot ni Lolo Paing ang sugat. Maya-maya pa'y muling nagsalita itong si Densyo patungkol sa kanyang kakaibang naramdaman, kung paano siyang nagalit at naitulak ng ganoon kalakas ang batang yon, samantalang mas matangkad kesa sa kanya at may kalakihan din ng katawan. "Lolo Paing, bakit po ganon? Pakiramdam ko po kanina eh. Hindi po ko nauubusan ng lakas. At kahit po ako nagtataka sa sarili ko, naitulak ko po ng ganong kalayo yung batang kalaro ko. Dumagasa po siya sa lupa. At kung hindi ko po narinig ang boses ninyo, baka po kung anong nagawa ko ron. Noon pa man ay sinasabihan na kitang bata ka na huwag ka nang makipaglaro sa mga batang yon. Dahil hindi ka normal. Hindi tulad ng mga batang nakalaro mo." "Paano pong hindi normal, Lolo Paing? Bata pa lang rin naman po ako ah. Ano po bang masama ron? Nakikipaglaro lang naman po ako sa mga kaedad ko." "Ay nako, Densyo. Siguro pagdating mo ng 18 anyos, sasabihin ko sa iyo ang lahat. Dahil kahit papano may pangunawa ka na noon. Ngayon ay hindi mo pa lubusang mauunawaan ang mga sasabihin ko sa iyo. Kaya kalimutan mo na muna ang lahat ng mga nangyari." Makalipas pang ilang mga taon, habang nag-aaral itong si Densyo, patuloy siyang kinukutya sa kanilang paaralan. Iba't iba ang kanyang mga naririnig, kesyo sinasabi ng kanyang mga kamag-aral na ampun lang umano siya ni Lolo Paing, napulot sa damuhan na nasa lahi pa ng mga aswang. Kaya naman madalas itong nag-iisa sa kanilang paaralan, walang kaibigan, hanggang sa tumungtong ng 18 anyos itong si Densyo. Doon ay siniwalat ni Lolo Paing ang lahat, sambit pang wika nito, habang masinsinan silang nag-uusap sa may balkonahe. "Eto na ang tamang panahon, Densyo. Oo, tama ang mga naririnig mo. Hindi haka-haka ang mga yon. Subalit wag mong dibdibin ang lahat ng naririnig mo. Dahil pinalaki kitang tulad ng isang tao. Isang normal, subalit may kakaibang abilidad. At yon ay hindi ko tinanggal sa iyong pagkatao. Ayaw kong pangunahan ka, Densyo. Ikaw ay ikaw, at ako ay ako. Subalit ang lahat ng ikinarga kong orasyon ay hindi ka mapipinsala. At sa pagtagal ng panahon ay tinanggap iyon ng iyong katawan. Hindi ka namatay sa mga orasyong iyon. Ibig sabihin lamang nun, isa kang ganap na tao. Subalit kaya mo magpalit anyo tulad ng isang gabunan na kahit na itim ang iyong balat, nagliliwanag naman ang iyong puso't isipan upang tumulong sa mga tao. At hindi maminsalang tulad ng iyong mga magulang. Nasa sayo pa rin ang pagpapasya, Densyo. Kung aalis ka sa aking poder at hahanapin mo ang iyong tunay na mga magulang." Ngayon ay nauunawaan ko na, Lolo Paing. Kaya pala may kakaiba akong nararamdaman. At kahit masakit man sa aking kalooban noon na kinukutya ko ng aking mga kababata, tinanggap kong lahat ng yon dahil alam ko sa sarili ko na may kakaiba talaga akong nararamdaman. At ngayon ay kinumpirma mo na ang lahat. Hindi pa rin ako aalis sa poder mo, Lolo Paing. Hindi ako gabunan. Isa akong normal na tao at pinalaki mo akong mabuti. Paano kung magkita kayo balang araw ng iyong tunay na mga magulang at gusto kanilang bumalik sa kanilang poder dahil ang nananalaytay na dugo sa iyong katawan ay nanggaling sa mga gabunan? Anong gagawin mo, Densyo? Hindi kanila mahanap-hanap sa akin noon dahil lang sa bulag na ikinarga ko sa iyo ay hindi nila makita. Kinalas ko na ang lahat ng yon. Dahil may sarili ka ng pag-iisip, alam mo na ang tama at mali. Hindi kita pinalaki sa pagkain ng hilaw na karne o pagtugis ng pagkain sa kagubatan. Kung ano man ang kinakain ko, ayun din ang iyong pagkain. Hindi kita pinipigilan, Densyo. Maaari mong hanapin ang iyong mga magulang sa kagubatan at ikaw ang magpapasya ng lubusan kung muli kang babalik rito o mananatili ka sa poder ng iyong mga magulang. Bagyang nanahimik si Densyo sa sinabi ng kanyang Lolo Paing. Bumaba ito ng kanilang bakuran. Nagtungo sa gitna ng kagubatan. Binigyan ng kanyang sarili ng pagkakataong makapag-isip
At sa makalipas ng ilang oras, natungo siya sa isang rumaragasang ilog. Bagyang naupo sa isang malaking bato hanggang sa may maramdaman siyang kakaiba roon. Alam niyang may nagmamasid sa kanya sa paligid hanggang sa magwika itong si Densyo na pinatutungkulan ng nakatingin sa kanya doon mismo sa may kabilang ilog. "Lumabas ka riyan. Sino ka? Akala mo siguro hindi ko nararamdamang may tao riyan. Malakas ang pakiramdam ko, pati na rin ang aking pangamoy." Hanggang sa makita ni Densyong isang lalaking dahan-dahang tumatayo. Nasa likod ito ng isang malaking bato doon mismo sa may kabila ng ilog. Muling wika pa ni Densyo habang may kakaibang pakiramdam sa lalaking patuloy lamang na nakatingin sa kanya. "Bakit kanina ka pa nagmamatsyag riyan? Pinababayaan lang kita. Subalit habang lumilipas ang oras, hindi ka pa rin umaalis at patuloy ka pa rin nagmamatsyag. Magsalita ka." Patuloy lamang na nakatingin ang lalaking yun. Maaaring hindi niya naririnig dahil sa lakas ng laguslos ng tubig o maaaring hindi lamang talaga sumasagot ang lalaking yun na habang tumatagal na nakatingin sa kanya ay dahan-dahan din itong ngumingiti. "Nakakalokong lalaking ito ah. Ano ba talagang gusto mo? Lumapit ka rito o gusto mong ako ang lumapit riyan?" Matapos sambitin niyo ni Densyo, dahan-dahan ang naglakad ang lalaking papalayo. Hanggang sa lubusan itong sumuot sa masukal na kagubatan at sa ilang oras pang pananatili roon ni Densyo, nagpasya na itong muling bumalik sa kanilang tahanan. Dinatnan niya ang kanyang lolong nagdarasal. Nakaluhod itong nakaharap sa may altar. Panandaliang naupo sa may gilid si Densyo at nang matapos sa kanyang ritual na pagdarasal ang matanda, sambit pang wika nito kay Densyo habang pinagmamasdan ang muka na may malalim na iniisip patungkol sa kanyang tunay na pagkatao. "Akala ko hindi ka nababalik, Densyo. Ano bang iniisip mo? At saan ka ba nagtungo kanina?" "Tulad po ng sinabi ko, Lolo, mananatili po ako sa inyo. Nagtungo lang po ko ron sa may ilog para kahit papano makapag-isip-isip. Hanggang sa may makita po akong isang lalaki. Kakaiba po ang pakiramdam ko sa kanya. Pati na rin po ang kanyang amoy. Hindi po siya normal na tao." "Pabuti naman kung gayon, Densyo. Palaging bukas ang pintuan para sa iyo dahil itinuring na kitang apo. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo na hindi tao ang nakita mo sa may ilog?" Siguradong sigurado po, Lolo Paing. Ni minsan po hindi pa nagkakamali ang pangamoy ko. Mas malakas pa po ang pangamoy ko kaysa sa aso." "Sabagay, ano sa tingin mo ang lalaking nakita mo roon?" "Isa po siyang aswang. Hindi ko lang po matiyak kung anong uri po siya ng aswang. Kung gabunan, tiktik, o anong uri man ang lahi ng kampo ng kadiliman." "Mukhang magmula ng kalasin ko ang sabulag sa iyong katawan. Madali ka na nilang naaamoy at ang inaakala siguro nila ay nandoon ka sa kanilang panig. Kaya patuloy ka nilang pinagmamasdan. Mag-iingat ka, Densyo, dahil sa edad mo ngayon, unti-unti na silang magpapakita sa iyo at ihanda mo ang iyong sarili. Maaaring makatagpo mo ng iyong tunay na mga magulang. Ngayon pa lamang ay humihingi na ako ng tawad sa iyo kung sakaling mapaslang ko man sila dahil hindi tama ang kanilang ginagawa. Namiminsala sila ng mga tao, lalong-lalo ng mga kabataang wala pang buwang sa mundong ito. Alam mo naman siguro ang tama at mali, Densyo, dahil ang lahat ng itinuro ko sa iyo ay tama." "Naunawaan ko ang sinasabi ninyo, Lolo Paing. Wala na akong magagawa roon. At wala rin ho ang puso ko at isipan sa kanila. Baka nga ako pang makapaslang sa kanila kung sakaling muli kami magkaharap." Makalipas ang 4 na linggo, habang nandoon itong si Densyo sa may balon, umiigib ng tubig. At habang patuloy na sumasalok ng tubig gamit ang malaking tabo, may napadaan na isang matandang babae. Nakaitim ang kanyang kasuotan, nakalabas lamang ang kanyang mata. Subalit ang kanyang paglakad ay dahan-dahan at nang hindi iyon pansinin ni Densyo, kusa itong huminto sa may tapat ng balon. Alam ni Densyo, pati na rin ang kanyang malakas na pangamoy, kung anong uri ng lahi ang matandang yon. At nang mapuno na nga niyang 2 timba, hindi pa rin umaalis roon ang matandang babae. Hanggang sa magwika na lamang itong si Densyo ng, "Makikinom ho ba kayo o may kailangan ho kayo sa akin?" Tugon pang wika ng misteryosang matanda. "Kakaiba ang pakiramdam ko sa iyo, iho. May lukso ng dugo. Mayroon kasi akong nawawalang apo.
Matagal na panahon na yon. Ilang taon na rin ang nakalipas at may nababasa ko sa iyong mga mata. Hindi ka isang normal na tao. Tama ba ako roon, iho? Mali ho kayo. Isa ho akong tao. At kung hindi naman ho kayo makikinom, aalis na ho ako dahil kinakailangan na ho ng tubig sa bahay namin. Nasa saan ba ang tahanan ninyo? Nanduroon pa ho at medyo may kalayuan pa ho sa balon na ito. Maaari ba akong sumama sa iyo? Pasensya na ho. Hindi ho kayo maaaring sumama sa akin. Sige ho, alis na ako. Dali-daling naglakad itong si Densyo na unti-unti pang natatapon ng tubig sa kanyang timba. At sa muling pagbabalik sa kanilang tahanan, isa-isang isinalin sa kanilang banga. Napansin ng kanyang lolo Paing ang pagmamadali nito. Sambit pang wika sa kanya ng matanda. Ano ba yung ginagawa mo, Densyo? Nagkakatapon-tapon na ang tubig sa banga na hindi mo na maisot ng maayos. Ano bang iniisip mo, apo? At parang nagmamadali ka. Pasensya na po, Lolo Paing. Medyo mabigat lang po kasi yung timba. Bahagya pong dumudulas sa kamay ko. Abay, dati ka pa namang nag-iigib riyan. Kakaiba lamang ngayon ang ikinikilos mo. Ano bang totoong nangyayari sa iyo, apo? Matapos isali ni Densyo ang tubig sa may banga, inamin ito sa kanyang lolo ang patungkol sa matandang nanduroon sa may balon na naghahanap ng kanyang tunay na apo na matagal na umanong nawawala. Mukhang nangyayari na ho, Lolo Paing, ang sinasabi ninyo. Na hinahanap po nila ako. Isang matanda naman ho ang nagpakita sa akin kanina habang nanduroon ho ako sa may balon. At ang sabi pa ho niya sa akin, mayroon daw ho siyang nawawalang apo at tinutukoy niya ang pagkatao ko sa pagtingin pa lamang niya sa aking mga mata. Pero idinanay ko po yun, Lolo Paing. Hindi po ako tulad nila. Isa po akong tao. Huminahon ka, Densyo. Huwag kang magpapataranta sa kanila. Tanggapin mo ang katotohanan sa iyong sarili. Itinuring at pinalaki kitang tao. Subalit hindi maiiwasan sa lakas ng kanilang pangamoy at sinasabi sa kanilang isipan na katulad kanila. Hindi ka normal. Isa kang gabunan. Subalit para sa akin ay may mabuting puso't isipan. Ang kinakailangan mo lamang tanggapin, Densyo, apo. Nasa lahi ka pa rin ng mga gabunan na kahit na anumang tago mo sa kanila, maaamoy at maaamoy ka pa rin nila. Mabuti na lamang at hindi ako sumunod sa may balon dahil kung nagkataon, kung siya nga ang tunay mong lola, maaari ko siyang paslangin at hindi ako magdadalawang isip dahil ang mga gabunang yan magmula pa sa aking mga ninuno ay kalaban na namin. Matutulungan mo ba ako sa aking misyon, Densyo? Oo naman po, Lolo Paing. Kung para sa kanilang pangamoy ay isa akong gabunan, pero para sa aking sarili ay isa na akong ganap na tao. Oot kaya ko pa rin magpalit ng anyo, pero kaya kong kontrolin ang aking isipan at puso na hindi maging katulad at kasama nila na may maitim na budhi at walang awang pumapaslang, lalong-lalo na ng mga kabataan. Hanggang sa sumapit ang isang gabi, araw ng kapiestahan sa kabilang barangay. Dumalo itong si Densyo dahil na rin sa imbita ng isa niyang matalik na kaibigan, si Ruben. Naninirahan ito sa kalapit na barangay at nang hindi siya makatanggi. Pasado 7:00 na ng gabi nang magtungo siya roon. Walang kuryente ang barangay. Subalit ang kafiestahan ay patuloy na idinaraos. Masayang nagdiriwang ang mga tao. Kanya-kanya ng handa, kanya-kanya rin ang inuman. Hanggang sa magtungo ang dalawa sa isang simpleng plaza. Mga gasera lamang ang gamit roon. Subalit nagpatuloy pa rin ang kasiyahan. Noong araw ay ganon, simpleng pamumuhay. Naupo ang dalawa sa isang table kung saan ang iniinom ay tuba. Tinagayan siya ni Ruben. Sambit pang wika ni Densyo. Dahil sa may kataasan ng tagay na yon na halos mapuno na ang baso. Ang dami naman yan, Ruben. Baka naman malasing kagad ako niyan. Ano ka ba, Densyo? Minsan-minsan lang naman tayo magsaya eh. At saka minsan lang dumaraan ang kafestahan sa lugar namin. Kaya samantalahin na natin ang kasiyahang ito. Sige na, tagayin mo na yan. Marami pa tayong tuba dito sa ilalim ng mesa. Tingnan mo mga tao, kahit nagasera lang nasa mesa nila. Patuloy pa rin ang kasiyahan at kwentuhan. Pati na rin ang mga kababaihan doon. Ang gaganda nila. Gusto mo lumapit tayo ron? Ano ka ba, Ruben? Nakakarami ka na yata ng tagay ah. Samantalang ako papaisa pa lang. Ganyan na kagad ang mga trip mo. Baka naman mapahamak tayo sa ginagawa mong yan. Ano ka ba, Densyo? Taga rito ko, no? Kilala ko ng mga tao rito. Pwede nga tayong maligaw sa mga kababaihan riyan eh. Gusto mo irota kita?
Ayun si Mingay oh. Kababata ko rin yan. Gusto mo ba'y pakilala kita ron? Para naman magkaroon ka na ng nobya. Lasing ka na nga, Ruben. Hindi naman ganyang kalakas ang loob mo kapag normal ka. Ngayon ang kapal na ng mukha mo. Dito na lang tayo. Maya-maya niyan mapaaway pa tayo riyan. Nagpatuloy ang kasiyahan ng gabing yon hanggang sa maya-maya pa nang magpaalam itong si Densyo upang umihi. Nagtungo sa mas madilim na parte ng lugar at sa kanyang pagdating roon, mayroon siyang naaninagang nakatayo sa kanyang harapan. Palibasa madilim ang paligid, subalit nababakas niyang mayroong tao, pati na rin ang lakas ng kanyang pakiramdam at pangamoy hanggang sa magsalita ito na nagwiwika kay Densyo ng, "Hindi ako nagkakamali. Ikaw ang anak ko at ang lakas na nanggagaling sa iyong katawan ay nagmula sa aming lahi. Isa kang gabunan." Tugon pang wika ni Densyo nang sabihin ng lalaki yon patungkol sa kanyang pagkatao. "Anak mo? Ako bang tinutukoy mo rito? Hindi ako isang gabunan. Hindi ako tulad ninyo. Pinalaki ako ng aking lolo Paing. Umalis ka rito dahil hindi kita kailangan." "Anak, bumalik ka na sa ating pamilya. Hinihintay namin ang iyong pagbabalik." At habang patuloy silang nag-uusap roon, hindi niya napansin sa kanyang likuran na itong si Robin pala ay sumunod sa kanya upang umihi rin doon. "Oy Densyo, sinong kinakausap mo riyan? Wala naman akong makita. Tsaka napakadilim." "Nandyan ka na pala, Robin. Wala naman akong kinakausap." "Paanong wala? Dinig na dinig kita. Ang lakas-lakas kaya ng boses mo." "Lasing ka lang, Robin. Sige na, umihi ka na. Ihintayin kita hanggang sa matapos ka. Papalik na ulit tayo sa loob ng plaza." Kagad na nawala sa harapan ni Densyo ang lalaking yon. Hindi niya man ito namukhaan, subalit para itong isang anino. Ngunit ang tinig ng lalaking yon ay hinding-hindi malilimutan ni Densyo dahil alam niya sa kanyang pakiramdam na isang hayong gabunan na tulad ng sinasabi ng kanyang lolo, magmula nang tanggalin sa kanyang katawan ng sabulag. Paulit-ulit siyang dadalawin ng kanyang pamilya magmula sa lahi ng mga aswang na gabunan. Kinabukasan matapos ang kafiestahan, doon natulog sa tahanan nila Ruben itong si Densyo. At sa kanilang pagising nga roon, kagad na narinig ni Densyo ang bali-balita patungkol sa isang lalaking namatay. Nakasabit umano ito sa isang malaking puno. Wala ng buhay, wakwak ang tiyan, wala na ang kanyang mga lamang loob. At nang makita nga siya ni Ruben, dali-dali itong lumapit sa kanya habang nagsasalita ng, "Pabuti naman at gising ka na, Densyo. Grabe nangyari kay Among. Kagabi lang inanduroon yun sa may plaza, di ba? Nakikipag-inuman pa nga. Pero nitong umaga, ay nakakita sa kanyang magsasaka roon. Nakasabit sa may puno si Among. Wala nang buhay. Wakwak ang kanyang tiyan. Wala na rin ang kanyang mga lamang loob. At ang usap-usapan sa barangay, aswang umanoong may gawa noon. At sino naman ang gagawa ng ganong karumal-dumal na gawain? Wala namang iba kundi sila, di ba? Mabuti na lamang, Densyo, at hindi kita pinayagan na umuwi kagabi ng alanganing oras. At dito ka na natulog sa bahay. Doon pa naman ang daan mo papauwi ng inyong tahanan." "Nasa na ngayon si Mang Among?" "Nandoon na sa bahay nila. Nai-report na sa kinauukulan ang nangyari sa kanya. Pinaglalamayan na siya ngayon sa kanilang tahanan. Nakakaawa nga si Mang Among. Ang bait-bait pa namang tao nun." "Maaari mo ba akong samahang magtungo roon para makita natin ang kalagayan ni Mang Among?" "Ano ka ba, Densyo? Hindi naman tayo kamag-anak ni Mang Among ah. Bakit pa tayo magtutungo roon?" "Dadalaw lang tayo. Kahit na hindi naman tayo kamag-anak ng sino man, di ba? Pwede naman tayong dumalaw sa patay." "Sige na nga. Saglit lang at magbibihis lang ako. Ito pa yung damit ko kagabi eh. Natuyuan na ito ng pawis." At nang matapos ngang makapagbihis itong si Ruben, kagad din silang nagtungo sa tahanan nila Mang Among. At sa kanilang pagdating nga roon, napakaraming tao na ang kanyang madalas na naririnig ay ang pagsalakay ng aswang, kaya namatay itong si Mang Among. "Aling Gloria, nakikiramay ho kami. Pwede ho ba kaming makasilip sa bangkay ni Mang Among?" "Salamat sa pakikiramay ninyo, Densyo. Sige lang, tingnan ninyo si Among. Nakakaawa ang kanyang kalagayan. Nagdudoon siya at nakahiga. Wala pa siya ngayong ataol. Nakabalot pa lamang siya ngayon ng banig." At sa pagsilip ni Densyo sa bangkay, ipinakalas nito ang nakabalot na banig. Tiningnan ang buong katawan ni Mang Among. May malalaki itong kalmot at ang malaking sugat sa kanyang tiyan na naging dahilan ng pagkawala ng kanyang lamang loob. "Aalis na ho kami, Mang Gloria.
Ipapabot ko kay Lolo Paing ang nangyari kay Mang Among. Hindi ho normal ang kanyang pagkamatay. At para sa akin ho, totoo ang usap-usapan. Aswang ho ang pumaslang kay Mang Among. Nang makalis na nga ang dalawa sa tahanang yon, na habang binabaybay nila ang daan patungo sa tahanan nila Ruben, tanong pa ng kanyang kaibigan kung paano niyang nasisigurong aswang ang pumaslang kay Mang Among. Sambit pang wika nito habang patuloy na nagtatanong. Sigurado ka ba ron, Densyo? Totoo pa bang may aswang ngayon? Samantalang ako hindi ko pa nga nakikita ang mga aswang eh. Maniwala ka sa akin, Ruben. Sa akin, wala ka bang nararamdamang takot? Bakit naman ako matatakot sa'yo? Magkababata tayo. Tsaka kilala kita, no? Di ba nung bata pa ako, napulot lang ako ni Lolo Paing at ang pinanggalingang lahi ko ay lahi ng mga aswang. Ay sus, matagal na yun ano? Tsaka mga bata pa tayo. Alam mo naman dito sa atin, maraming marites. Kung sino lang mapag-usapan yun ang paulit-ulit na maririnig mo sa mga tao. Katulad na nangyari ngayon kay Mang Among. Sigurado kung saan-saang barangay na naman makakapunta ang usaping yan. Nasa sayo naman yun, Ruben, kung hindi ka maniniwala. Basta ako, 100% aswang ang pumaslang kay Mang Among. At nang makarating na nga sa tahanan nila Ruben, lumihis na ng daan itong si Densyo. Nagpaalam na sa kanyang kaibigang uuwi na siya sa kanilang tahanan. At sa makalipas na ilang oras, dahil sa may kalayuan din ng barangay na yon, nang magawi siya sa isang masukal na lugar, kakaibang pakiramdam ang kanyang naramdaman. May sumusunod sa kanya ng mga oras na yon. Nasa anyo ito ng isang asong kulay itim, subalit nanlilisik ang mga mata na may mahabang pangil. At nang huminto siyang bagya, huminto rin ang asong yon na nandoon sa kanyang likuran. Pabulyaw na wika pa ni Densyo. Hindi ka ba nasisilaw sa sikat ng araw? Nasa anyo ka pa ng isang aso. Akala mo siguro hindi ko malalaman ano? Malakas ang balabal mo dahil kahit sa sikat ng araw sa umaga, kaya mo magpalit anyo. Ano, titingnan mo na lang ba ako ng ganyan? Bakit mo ko sinusundan? At kahit na malaman mo pa kung saan ako naninirahan, hindi ka rin makakapasok sa aming bakuran. Maraming mga nakabaong pangontra roon at hindi uobre ang balabal mo. Patuloy lamang ang pagpatak ng laway ng nilalang hanggang sa lumihis na lamang ito ng daan. Muli na lang ipinagpatuloy ni Densyo ang kanyang paglalakad at nang makarating sa kanilang tahanan, pagtatanong na wika pa ng kanyang lolo patungkol sa kafiestahan, gayon din sa kanyang kaibigang si Ruben. O tinanghali ka na ng pag-uwi mo, Densyo. Kamusta naman ang kafiestahan doon at ang kaibigang mong si Ruben? Nag-enjoy naman ba kayo? Maayos naman ho, Lolo. At nag-enjoy naman ho kami ni Ruben. Yun nga lang ho may hindi ho magandang nangyari kinabukasan. Paano merong hindi magandang nangyari? Si Mang Among ho, pumanaw na. Ano kanya? Ang mabuting taong si Among sa kabilang barangay. Paanong pumanaw yon? Ang lakas-lakas pa ng tao. Yun na nga po, Lolo. Hindi naman ho pumanaw si Mang Among dahil sa karamdaman. Pinaslang ho siya nang hindi ho pangkaraniwang nilalang. At ang tansya ko, yung nilalang na nakausap ko kagabi, maaaring siya ho ang pumaslang kay Mang Among. At ang sabi pa ho niya sa akin, ako raw ho ang nawawala niyang anak. Ni hindi ko naman ho maaninagan ang kanyang mukha dahil nandudoon ho siya sa dilim. Parang isang itim na anino lang ang nakikita ko. At nang bigla hong dumating si Ruben, bigla rin ho siyang nawala. Ayan na naman ang mga gabunan. Unti-unti na naman silang nananalasa at nagsisimula na naman sila sa iba't ibang barangay. Apo Densyo, humanda ka sa susunod nating mga hakbang. Matutulungan mo ba ako sa aking misyon na paslangin ang pinagmulan mong lahi? Subalit hindi kita pinipilit, Densyo. Alam kong masakit para sa iyo. Subalit kinakailangan natin itong gawin sa kadahilan ng mas marami pang tao silang mapipinsala. Tulad na lamang ng mabuting taong si Among. Walang kamalay-malay. Paano na ngayon ang kanyang pamilya? Sino nang maghahanap buhay para sa kanila? Mga perwisyong aswang. Sa pagkakataong ito, sa muli naming paghaharap-harap, hindi ko na sila pakakawalan. Patawarin mo ako, Densyo. Kung tuluyan ko man silang malipol, ang lahat ng iyon ay nakatakda upang matapos ang aking misyon sa mundong ito. Makalipas ang araw na yon, hindi tumutol itong si Densyo sa plano ng kanyang lolo Paing at nangako siyang tutulungan ng kanyang lolo gamit ang kanyang lakas at abilidad.
Isang pagsasanay ang sinagawa ni Densyo sa tulong ng kanyang lolo Paeng kung papanong mas lalong palalabasin ang kanyang kakayanan gamit ang kanyang pagiging gabunan. Bahagya silang nagtungo sa isang masukal na kagubatan kung saan walang ibang naninirahan doon. 4 na araw silang nanatili sa isang maliit na kubo. At sa unang pagkakataon, nakita't naramdaman ni Densyo ang pagpapalit ng kanyang anyo, ang kanyang matatalim na kuko at mahabang pangil. Gayon din ang kanyang braso na nababalot ng itim na buhok hanggang sa kanyang muka. Sige Densyo, ipagpatuloy mo lamang yan. Subalit huwag mong kalilimutan ang iyong puso't isipan. Isa kang tao at hindi ka isang gabunan. Gagamitin lamang natin ang iyong kakayanan upang sa muli naming paghaharap ng iyong mga kadugo. Ikaw at ako ang papaslang sa kanilang lahat upang matigil na ang kanilang kasamaan. Lolo Paeng, hindi ko yata kaya. Nananakit ang bukong katawan. Tulungan mo ako, Lolo Paeng. Kaya mo yan, Densyo. Kunti na lang. Lalabas na ang iyong pinanggalingang lahi. Subalit hindi itim na gabunan, kundi isang kulay puti at isang mabuting nilalang. Hanggang sa tuluyang nagbago ang anyo ni Densyo. Nakatayo ito sa harapan ng kanyang lolo Paeng. Mas matangkad, mas malaki ang pangangatawan. Nagbago rin ang kanyang tinig, subalit ang kanyang isipan ay tulad pa rin ng dati. Si Densyo, ang batang pinalaki ni Lolo Paeng sa kanyang pangangalaga. Tagumpay, Densyo. Nakikilala mo pa rin ako. At ikaw pa rin ang aking apong si Densyo. Nagbago man ang iyong pisikal na anyo, subalit ikaw pa rin ang aking apo. Ngayon ay palalasap natin sa masasamang uri ng gabunan ang kanilang kamatayan dahil na rin sa kanilang kasamaan. Iisa-isahin natin sila. Sumasang-ayon ka ba sa aking plano, Densyo? Sumasang-ayon ako sa iyong plano, Lolo Paeng. Nandito ako sa iyong likuran. Ikaw ang tunay kong kalahi at hindi ang mga gabunan. Maraming salamat, Apo. Ituturo ko rin sa iyo kung paano kang babalik sa iyong dating pisikal na katawan. Gamitin mo ang lanang ito at unti-unti muli ka nang manunumbalik sa pagiging Densyo. Maraming salamat, Apo, at hindi ako nabigo sa aking plano. Sige na, muli ka nang manumbalik sa iyong katawan at tandaan mo, Apo, gagamitin mo lamang ang inyong iyan kapag may nakaharap kang gabunan at hindi yan para sa mga normal na tao. Naunawaan ko, Lolo Paeng. Masusunod ang lahat ng iyong pamilya. Matapos ang ilang araw na pananatili sa isang maliit na kubo, muli na silang nagtungo sa kanilang tahanan. At sa kanilang pagdating nga roon, naghihintay itong si Ruben na kanyang matalik na kaibigan. O Ruben, anong ginagawa mo rito sa aming tahanan? Kiaga-aga napadayo ka yata. Oo, Densyo, kasi nung umalis ka sa aming tahanan noon, alam mo ba na mas lalong lumala ang nangyari? Mas marami pa ngayon ng taong nawawala sa aming barangay. Kaya nagbaka sakali akong makahingi ng tulong dahil alam kong manggagamot si Lolo Paeng. Ayoko kasing mangyari na baka pati pamilya ko ay mawala na rin. Si Ina at si Tay, pati na rin ang mga kapatid ko. Kaya kung maaari lamang sana pagtungo roon si Lolo Paeng para makita niya ang kalagayan ng aming sityo. Lolo Paeng, humihingi ho ng tulong si Ruben dahil mas lalo raw hong lumalala ang nangyayari sa kanilang barangay. Yung pagkamatay ni Mang Among, mas marami pa raw ang nasundan. Ganun ba, Ruben? Abay, kinakailangan nga nating maagapan niyan. At ngayon din, sasama kami ni Densyong papabalik sa inyong sityo. Titingnan natin kung anong habang nangyayari. Marami pong salamat, Lolo Paeng. Kayo na lang pong nakikita naming pag-asa roon. Dahil kahit ang aming punong barangay, wala na rin pong magawa dahil sa nangyayari. Hindi pa man lubusang nakakapagpahinga ang dalawa. Sa araw ding yun ay sumama silang papabalik kay Ruben. At habang papalapit na nga sila sa barangay, ramdam ng dalawa ang presensya, ang paghihinagpis ng mga taong nanduroon hanggang sa lumapit ang dalawang ginang. Patuloy itong umiiyak dahil sa nawawala umano ang kanilang apo na nasa 20 taong gulang. Mang Paeng, tulungan niyo po kami. Marami na pong taong nawawala sa aming sityo. Kapilang na puroon ang aming apo. Kayo lamang po ang pag-asa namin bilang manggagamot. Dahil sa wala naman po kaming ibang malapitan. Ang mga otoridad ay hindi naman po naniniwala sa mga sinasabi namin.
Baka nagsipaglikas lamang umano ang mga taong nawawala rito na balang araw ay magsisipagbalikan din. Sana nga'y ganun lamang ang nangyari. Subalit sa napapansin ko sa sityong ito, patuloy kayong sinasalakay ng mga pambihirang nilalang, mga walang puso, na ang layunin lamang ay lamnan ng kanilang kumakalam na sikmura, mga aswang na nagmula sa kadiliman. Hayaan niyo ho, ginang, gagawa kami ng paraan ni Densyo. Dahil kung pababayaan pa natin ang ganitong sitwasyon, mas marami pa ang taong mawawala. Ruben, maaari ba kaming pangsamantalang manatili sa inyong tahanan upang sa pagsapit ng dilim, patuloy kaming makapagmatsyag rito ni Densyo? Oo naman po, Lolo Paing. Mas maganda nga po yun para panatag po ang aking pamilya. At kung maaari lang po sana, Lolo Paing, bigyan niyo ho kami ng pangontra, pati na rin po ang aming tahanan. Ako ang bahala roon pagdating natin mismo sa inyong tahanan. Pati na rin ang inyong bakuran ay babaunan natin ng mga pangontra upang ni hindi sila makadaan sa inyong tahanan. At nang makarating na nga sa tahanan nila Ruben, nagbaon ng pangontra ang matanda. Nilagyan ng cross ang kanilang bintana, pati na rin ang pintuan, sabay karga ng malalakas na usal. At habang naghihintay ng pagsapit ng dilim, panandalian silang pinakain ni Ruben habang pinag-uusapan ng mga nangyayari. Maya-maya pa'y kumatok ang kapitan at sa pagbukas ng pintuan ni Ruben, sambit pang wika ng kapitan habang may daladalang tabak at bulo ng kawayan. Kayo po pala, Kapitan Noel. Pasok po kayo. Maraming salamat, Ruben. Abay, nabalitaan kong nandito si Mang Paeng. Kaya nagmamadali akong nagtungo sa inyong tahanan. Nakiusap po kasi akong tulungan ng barangay natin. Di naman po sila nagdalawang isip na tumulong po sa atin dito. Kaya ayan po sila. Sige na po, pasok po kayo. Kagad na kinamaya ng kapitan ng maglolo. Naiwan sa may labas ng tahanan ng bulo ng kawayan. Muli pang wika ng kapitan habang nagpapasalamat sa paghingi ng tulong ni Ruben para sa kanilang barangay. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Wala na kaming ibang pag-asa. Nakakatawa man para sa iba ang nangyayari. Pero totoo ho, maraming tao na ang nawawala. Ang kapulisan naman hindi talaga naniniwala. Ano bang police report ang kailangan nila? Sinasabi naman namin ang totoo. Pabayaan nyo na ho sila, Kapitan. Hindi natin sila maaaring pilitin. Kung ayaw nilang maniwala, ang mga albularyo lamang ang nakakaalam at ang mga taong may kakayanan upang puksain ang ganyang uri ng mga nilalang na perwisyo sa mga sityo. Yun na nga po Alam niyo ho ba nung nakaraang gabi, abay may dala ho akong baril. Paulit-ulit kong pinapaputukan ng isang nilalang na nakaharap ko. Doon talaga ako naniwala dahil napakalaki niyang aso. Abay yung baril na dala-dala ko hindi pumuputok. Kaya nga ngayon iniwan ko na sa bahay namin. Mas epektibo pa ang bulo ng kawayan. Pati na rin ang tabak. Kapag sinusubukan namin silang tapunan ng bulo ng kawayan ay biglang nawawala. Ibig sabihin lamang nun may takot sila sa bulo ng kawayan. Pero sa punglo ng baril, abay tinititigan lamang kami. Tama ho kayo roon, Kapitan. Wala hong bisa sa kanila ang baril. Subalit ang mga gamit na nanggaling sa kalikasan, yun ang umuobra sa kanilang kakayanan. Huwag ho kayong mag-alala. Kami ho mismo ng apo ko ang magroronda sa inyong barangay. Tingnan lang natin na sa tuluyang pagsapit ng dilim, kung wala kaming mapaslang ni isa sa kanila, abay maaari ho ba kaming sumama ng mga tanod ko para naman magkaroon kami ng kumpiyansa na kalabanin ang ganyang uri ng nilalang. Dahil nung una ho akong makaharap grabe ang paninindig ng balahibo ko, matinding pangingilabot. Sige ho, Kapitan Noel, abisuhan mo ang iyong mga tanod. Bandang 9:00 ho tayo ng gabi maglilibot rito. At sa mga oras na yun ay siguradong naglipanan na sila. Masusunod ho, Mang Paeng. Sige ho, taalis na ho ako para maabisuhan ko na kaagad ang aking mga tanod. Sa pagpatak ng 9:00 ng gabi, nagpaalam na ang dalawa kay Ruben. Nagtungo sila sa maliit na plaza kung saan unang nakita ni Densyo ang nagpakilala sa kanya na kanyang ama. At habang naghihintay sa pagdating nila kapitan at ng kanyang tanod, nagusal ang matanda saka iniihip sa paligid. Maya-maya pa'y may nakita silang liwanag, mga suluy yun, patungo sa kanilang kinatatayuan. Sila kapitan,
pati na rin ang kanyang mga tanod. Sambit pang wika ng kanyang lolo Paeng na may tinuturo sa dilim na isang malaking anino. Handa na ba kayo? Huwag na huwag kayong magpakakampante. Kapitan, ihanda ninyo ang inyong bulo ng kawayan. May nakikita ko roong isang malaking anino. Sundan nyo kami ng aking apo at patuloy kayong magmasid sa paligid. At kahit na may katandaan na noon si Lolo Paeng, para itong nakalutang sa lupa habang patuloy siyang naglalakad. Napakabilis. Kaya naman naiiwanan sa paglalakad sila kapitan at nang huminto na nga ito sa nasabing dilim, muling nagwika ang matanda habang itinuturo ang isang malaking aninong nakatayo sa itaas mismo ng puno ng nara. Ay nakakahingal naman. Ang bilis naman ninyong maglakad na maglolo. At paano ninyong nakita ang nasabi ninyong anino? Napakalayo nito. Paano ganong katalas ang mga mata ninyo sa gitna ng dilim? Samantalang kami magpahanggang ngayon wala naman kaming makita. Ganun ho talaga kapitan kapag manggagamot. Malakas ho ang kanilang pakiramdam. Bakit ikaw? Hindi ka naman ang gagamot. Kahit papano naman ho naturuan ho ako ni lolo. Gayon ba? Nasaan ang tinuturo ng lolo mo? Kanina pa siyang nakatitig roon at para bang kinakausap niya ang nilalang. Dagling tinawag si Densyo ng kanyang lolo. Pabulong na wika pa nito sa kanya habang nakikiusap na wag magpapalit ng anyo dahil nandoon sila kapitan. Densyo apo, alam mo naman siguro ang usapan natin dahil ayaw kong katakutan kanila. Hindi pa alam ng mga tao ang yung tunay na anyo. Oo't may haka-haka sila noon. Subalit wala silang katibayan, kaya pakaingatan mo ang iyong sarili apo at kontrolin mo ang iyong emosyon dahil dyan magmumula ang iyong pagbabago ng anyo. Opo Lolo Paeng, paano po yung kakaharapin natin ngayon? Sa tingin niyo ho ba, siya nga ang tunay kong ama? Nangungusap siya sa aking mga mata na nagsusumamong muli kanyang makasama. Tinutukoy nga niya na siya ang iyong ama. Gusto mo ba siyang makausap? Pagbibigyan kitang lumapit pa sa kanya. Hindi na po lolo, wala na ho akong itinuturing na ama. Kung di ikaw lang po, wala akong masamang ama tulad ng gabunang yan. Kung gayon, manatili ka muna sa aking likuran. Ipaubaya mo muna sa akin ang oras na ito. Bantayan mo sila kapitan at ang kanyang tanod. Ako na lamang ang lubusang lalapit roon. Dito na lamang kayo. At kung ano man ang mangyari sa mga oras na ito lamang ang sinisiguro ko sa iyo apo. Hindi ako ang mapapaslang o masusugatan. Walang iba kundi ang gabunang yan. Nagpatuloy sa paglapit ang matanda sa nasabing puno hanggang sa ang nilalang ay lumuksong papaibaba sa lupa. Doon ko nakita ang bilis ni Lolo Paeng na sa kabila ng kanyang edad para itong 20 anyos kung kaharapin ang nilalang na yon hanggang sa may marinig akong pag-alulong na nagmumula sa gabunan. Ano yun Densyo? Abay napakalakas na alulong ng aso. Naani mo'y nasaktan. Ano na kayang nangyari kay Mang Paeng? Baka kung napano na siya't kailangan niyang tulong natin. Magtiwala ho kayo kay Lolo Paeng. Hindi ho siya basta-bastang albularyo. Dahil noon pa man ay nakikipagdigma na ho siya sa mga gabunan. Abay ganoon ba? Pabihira pala ang matandang yan. Hindi rin siya pangkaraniwang albularyo. Tama ho kayo roon Kapitan Noel. Maya-maya lang ho ay dadating na ho dito si Lolo Paeng. Kaya maghintay lang ho tayo at wala ho tayong gagawing ibang aksyon. At sa paglipas lamang ng kalahating oras, lumabas si Lolo Paeng sa isang masukal na damuhan. May dugong kanyang damit habang hawak-hawak ang isang animoy karit. Sambit pang wika ni Kapitan na nag-aalala sa matanda. May sugat ka ba Mang Paeng? Abay may dugo ang iyong damit. At saan ang galing ang karit na iyan? Samantalang kanina wala kang daladala. Nanggaling ito sa aking mga gabay. Maya-maya lamang ay mawawala na ang karit na ito. At huwag kayong mag-alala sa akin. Wala ako ni isang sugat. At ang dugong nakikita ninyo sa aking damit ay nanggaling sa aswang na iyon. Napas lang niyo ho ba ang aswang? Nasa na ho siya? Binigyan ko lamang siya ng matinding leksyon upang ipaabot sa kanyang pinamumunuan. Natutugisin ko silang lahat kasama ng aking apong si Densyo. Abay kakayanin niyo ho ba yon? Kung mas marami pang mga aswang kaysa sa inyo, hindi ba napakadelikado? Huwag ho kayong mag-alala sa aking kapitan. Sanay ho ako sa ganyang uri ng mga nilalang. Kung mas nagagawa ko noong mag-isa, mas magagawa ko ngayon dahil dalawa na kami ng aking apong si Densyo.
Kinabukasan ay umugong ang balita sa barangay na yon. Naging usap-usapan si Lolo Paeng dahil sa kakaibang abilidad nito kung paano siyang makipaglaban at kahit papano ang sityong iyon ay bahagyang nanahimik sa panggagambala ng aswang dahil sa ginawang iyon ni Lolo Paeng. Habang abala ang dalawa sa paghahanda sa kanilang tahanan, may dumating na isang pasyente. Nanggaling ito sa mas malayong lugar kasama ang kanyang pamilya at sa pagkakataong yun ay animoy bali ang kanyang braso habang namamaga ito, gayon din ang kanyang muka. At nang suriin niyo ni Lolo Paeng, napagalaman niyang isang mangkukulam ang patuloy na nanggagambala sa babaeng yon. Pagtatanong pangwika ni Lolo Paeng patungkol sa animoy pagkabali ng kanyang braso at pamamaga ng kanyang muka. Hindi aksidente ang nangyayari sa braso mo, tama ba? Hindi ka naman nahulog sa puno o nabalian. Tama po kayo, Lolo Paeng. Nakakagulat nga po kung paano pong nagkakaganito ang braso ko. Pati na rin po ang aking muka. Ni kahit nga po mabagsak sa lupa ang aking katawan hindi naman po nangyari. Kaya po naisipan na naming lumapit sa inyo. Dahil ayon po sa bali-balita, kayo raw po ang magaling na manggagamot dito. Isang mangkukulam ang may kagagawa niyan. Alam mo ba kung ano ang ginagawa niya? Kaya namamaga ang iyong muka at braso. Ang ginagamit niyang walis tingting bilang kanyang sandata at mangkukulam. Yun ang ginagamit niyang pamalo sa kanyang manika habang patuloy niyang pinapalo ang iyong muka at braso. Sa pamamaraang yon, umiepekto ito sa iyong katawan at hindi mangyayari ang lahat ng yon kung walang nakuhang isang bagay sa iyo o kaya naman ay buhok na maaaring ilagay sa manikang yon. Bagay o buhok ho? Ibig niyong sabihin may malapit akong kakilala na nakakuha ng gamit sa akin o kaya naman ay nakaputol ng buhok ko. Gayon na nga, Iha. Mas malalaman natin ito kapag pinasanib ko sa iyong katawan ng mangkukulam. Handa ka ba sa maaaring mangyari? Sige po, Lolo Paeng. Para gumaling lamang po ako. Kasi hindi na po ako pinatutulog nito. Kumikirot po sa gabi ang mukha ko. Pati na rin po ang aking braso. Tingnan niyo nga po yung pasa niya Hindi lang po sa labas ng aking balat. Pati na rin po sa loob ng aking kalamnan. Ikalmado mo ang iyong katawan. Pumikit ka. At wag na wag mong lalabanan ang aking gagawin. Tatawagin ko ang gumagambala sa iyo at sa pamamarang ito, ako nang bahala sa kanya dahil sa mawawalan ka ng ulirat at ibang espiritu nang makakausap ko sa iyong katawan. Sa pagpikit ng babaeng yon, patuloy naman ang pagbigkas ng panawag ng usal ni Lolo Paeng hanggang sa maya-maya pa sa muling pagmulat ng babaeng yon. Nakakunot ang kanyang noo, nakatitig ng masama kay Lolo Paeng hanggang sa magwika ito ng, Akala meron kang matanda ka. Huwag mong gambalain ang ginagawa ko. May kasalanan sa akin ang babaeng yan at kung ano man ang nangyayari sa kanyang katawan, kasalanan niya yon dahil maling bakuran ng kanyang ninakawan. Kinuha niya ang aking mga pananim kaya ganyan ang ginagawa ko sa kanyang braso at kamay. Pati na rin sa kanyang mukha upang magtanda siya. Nananahimik ang pananim namin sa aming bakuran. Pinasok ng kawatang yan, kaya naman yan ang kanyang kabayaran. Ganoon ba ang ginawa ng babaeng ito? Baka naman maaaring patawarin mo na siya. Siguro naman ay sapat na ang lahat ng ginawa mong ito. Pinagbayaran niya na ang kanyang ninakaw. At ang pakiusap ko naman sa iyo, lubayan mo na siya. At wag na wag mo nang gagamitan ng iyong kakayanan dahil ako ang makakatapat mo, isang albularyo na tumutulong sa mga taong pinipinsala ninyo. Wala akong pakialam sa iyo at wag mo na ring pakialaman ang ginagawa ko. Hindi pa ako nasisiyahan sa nangyayari sa kanya dahil habang tumatagal, mas nagugustuhan ko ng kunin ang kanyang kaluluwa at gawing alipin para ialay sa aming Panginoon. Kaya kung ako sa iyo tanda, pauwiin mo na ang babaeng yan at huwag mo na kaming pakialaman. Nagmamatigas ka pa rin sa aking pakiusap. Alam mo sa totoo lang marami pa kaming gagawin ngayon dahil meron kaming pinaghahandaan. Gusto mo bang paslangin na kita ngayon upang matigil na ang pagdurusa ng babaeng ito? Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Kakalasin mo ang lahat ng ginawa mo o paihirapan kita rito hanggang sa lubusan kang mamatay. Dahil sa pagmamatigas ng mangkukulam na yon,
Pinasakitan ni Lolo Paing. Patuloy itong nagsisigaw dahil sa mga malalakas na inilapat na orasyon na iniihip ni Lolo Paing sa kanyang mga daliri. Paulit-ulit itong animoy nilalapatan ng malakas na boltahe ng kuryente. Yeah! Napakasakit! Itigil mo na ito, tanda! Sumusuko na ako. Kakalasin ko na ang lahat ng nilagay ko sa babaeng ito. Pakawalan mo lamang ako. Alam ko rin namang lalambot ka. Sa lakas ba naman ng mga usal na yon? Ang yayabang pa ninyo. Hanggat hindi ninyo nararamdaman ang kapangyarihang nanggaling sa Panginoon, magmamatigas pa rin kayo na animoy hindi matitinag. Ito ang tatandaan mo, mangkukulam. Wala pa ni isang itim na kapangyarihan ang nagwagi sa liwanag. Lalo pat ang mga tulad ninyo ay walang puwang sa kalangitan. Hindi kayo makakapasok roon dahil ang inyong kaluluwa nabubuhay pa sa mundong ito. Subalit sa impyerno ay patuloy ng sinusunog. Sige na, putulin mo ang buhok na inilagay mo sa iyong manika. Pati na rin ang mga ginagamit mo sa pangkukulam. Inuutosan kitang magtungo sa inyong abuhan. Sunugin mo roon ang iyong mga gamit upang hindi na ito pakinabangan ng mga susunod na henerasyon sa inyong lahi. At pagkatapos niyan, magpaalam ka na dahil sinusundo ka na ni kamatayan. Paglalamayan ang iyong katawan ng iyong pamilya. Pagtataka sila kung bakit ganun kabilis kang namatay. Gamit ang pamatay na usal, kinitlan niyon ang buhay ni Lolo Paing at nang muling manumbalik sa dating ulirat ng babae. Nagtataka ito kung bakit napakabilis ng paghilom ng kanyang braso. Ngunit ang mga pasain nandoon pa rin. Natatagal ng 3 linggo upang muli na itong manumbalik sa dati niyang postura. Marami pong salamat, Lolo Paing. Hindi ko po akalain na dito lamang po pala ako gagaling. Napakabilis po ng paghilom ng braso ko. Parang sa isang kisap mata nawala na yung kanyang pamamaga. Alam mo, Iha, ang mga itim na mahika, binubulag nito ang iyong paningin hanggang sa tumatak sa iyong isipan na totoo ang nangyayari. Maaapektuhan ang iyong pisikal na katawan dahil yon ang paulit-ulit na ipinapakita sa iyong mga mata. Kaya naman sa mga tulad naming albularyo, sa totoo lang ay kaya rin namin niyang tanggalin. Subalit mas mabisa kung sila mismo ang tumatanggal niyan. At siya nga pala, Iha, wag na wag ka na muling magnanakaw dahil masama iyon. Paano kung makatagpo ka uli ng ganyang uri ng tao? May alam sa itim na mahika at hindi lang ganyan ang gawin sa iyo. Kakayanin mo kaya iyon? Pasensya na po, Lolo Paing. Kinakailangan ko lang po kasing magbenta ng mga gulay. Dahil po sa mga oras na yun may sakit po si nanay. Wala po kong may biling gamot para sa kanyang trangkaso. Kaya po naisipan kong kumuha ng mga mayayabong na pananim ng babae. Hindi ko naman po alam na mangkukulam po pala siya. Kahit na anong sitwasyon sa buhay, wag na wag kang papatalo, Iha. Wag na wag kang magnanakaw dahil hindi yan sa iyo. Kaya matuto ka na sa nangyaring ito. At kung sakasakaling muling mangyari yon na may magkaroon ng karamdaman sa inyo, kahit na pang doktor pa yan, maaari mong dalahin dito. Gagawa natin ang paraan para gumaling. Marami akong halamang gamot upang mas mabilis na makarecover ang katawan ng isang tao. Patawad po talaga, Lolo Paing. Hindi ko na po ulitin. Marami pong salamat. Sige't makakalis na kayo. Hindi ka na muling gagambalain ng mangkukulam na yon. Wala na siya. Sinundo na ni kamatayan. Kaya naman wala ka ng ibang aalalahanin pa na muli nang manunumbalik ang iyong masarap na paghimbing. Matapos ang panggagamot na iyon, muling nagtungo sa may altar ang matanda upang ipagpatuloy ang kanyang pagdarasal habang itong si Densyo pinag-aaralan ng kanyang sarili habang hawak-hawak ang isang lanang may basbas ng kanyang Lolo Paing na kanyang gagamitin sa pagbabago ng anyo. At sa ilang oras na nakalipas na pagdarasal ng matanda, nakangiti ito kay Densyo habang nagsasalita ng, "Kargado na ako ng mga usal, poder, balabal at pundasyon, pati na rin ang malalakas na kabal. Handa ka na ba, Apo? Malaking digmaan ang mangyayari, kaya hindi tayo maaaring magpabaya." Tama po, Lolo Paing. Handa na rin po ako. Siya nga po pala, kailan po ba tayo magtutungo roon para hanapin po ang mga lahi ng gabunan? Sa susunod na linggo. Alam ko na kung nasa saan sila ngayon. Tinunton sila ng aking mga gabay
Mas marami ang kanilang pangyayanggaw sa panahong ito. Subalit hindi ako natatakot sa kanila. Bagkos ay natutuwa ako dahil hindi na ako nag-iisa. Dalawa tayong susupil sa kanila para lubusan ng matigil ang kanilang kasamaan. Patuloy na naganda ang dalawang maglolo hanggang sa dumating ang araw na itinakda. Maaga pa lamang ay umalis na sila sa kanilang tahanan, nagawi sa maliit na sityo nila Kapitan Noel. Sakto namang patungo ang kapitan sa kanyang barangay hall. Nakita ang dalawang naglalakad. Dali-dali itong lumapit at nagtanong habang nagwiwika ng, Abay, pasaan naman kayong dalawa? At bakit may dala-dala kayong gamit? Ano yan, tubig at pagkain? Kapitan Noel, ipanalangin niyo ho kami sa aming gagawin. Magtutungo na ho kami ngayon kung saan naninirahan ng mga aswang para ho matigil na ang gulo at pagkawala ng ilang tao lalo na sa barangay ninyo. Kayo naman ang magpapatunay na totoo sila dahil kahit ikaw mismo, nakita mo sila ng harap-harapan. Abay, mukhang malayo ang paglalakbay na yan. Ano pa nga bang magagawa ko? Kung di ipanalangin na lamang ang lakad ninyo. Mag-iingat kayong maglolo. Pasensya na kung hindi kami makakatulong sa ngayon. Wala kaming kakayanang tulad ni Mang Paeng. Huwag niyo nang isipin yon. Kaya naman ho namin silang harapin. Lalo na ho't kasama ko si Lolo Paeng. Sige, talis na kami, Kapitan Noel. Malayo-layo pa ang aming lalakbayin. Hayaan mo sa muli naming pagbaba rito. May maganda kaming balitang dala-dala na ikatatahimik ng inyong sityo, pati na rin ang ibang sityong ginagambala ng mga nilalang. Muling nagpatuloy ang dalawa sa paglalakbay hanggang sa magawi sila sa isang malaking puno. Halos patanghali na yon, may narinig silang pagsigaw ng babae at nang mapasulyap si Densyo sa may bandang kanan, napansin niya ang isang babaeng hirap na hirap sa paglalakad. Wala itong suot na tsinelas, basa ang kanyang kasuotan at nang lapitan na nga yun ni Densyo upang tanungin, bakas sa mukha ng babae ang takot. Pagtatanong pang wika ni Densyo na hinawakan ng kamay ng babaeng yon dahil sa matutumba na ito sa kanyang panghihina. Ale, ano ho bang nangyari? Wag ho kayo matakot sa amin, mabuting tao ho kami. Salamat naman at may nakapansin sa akin. Nanggaling ako roon sa may sapa at habang patuloy akong naglalaba, may isang malaking asong nanlilisik ang kanyang mga mata habang patuloy na nag-aangil. Ang akala ko nga isang normal na aso lang. Dahil sa katanghaliang tapat na ito, wala naman akong iniisip na iba. Ano hong ibig ninyong sabihin? Hindi ho tunay na aso ang nakita ninyo? Hindi po siya tunay na aso. Isa pong pagbabalat kayo dahil ang dahan-dahan po siyang lumapit sa akin. Unti-unti ring nagbago ang kanyang anyo. Naging isa po siyang lalaking nakasuot ng kulay itim. Kaya dali-dali po akong tumakbo at naiwan ang lahat ng gamit ko roon. Hindi ko naalintana ang malalaking bato. Kahit na nagkasugat-sugat na ang paa ko, ang mahalaga makatakbo ko sa lalaking yun. Sa tingin niyo ba, nanduroon pa rin siya sa may sapa? Hindi ko po sigurado dahil hindi na ako lumingon. At nang lubusan na akong makalayo, doon ko naramdaman ng matinding pagod. Kaya nanghihina po ang buo kong katawan dahil sa takot. Walang pinipili ang mga nilalang na yon, kahit sa katanghaliang tapat. Huwag ka nang magtaka, Densyo. Ganyan ang kakayanan ng mga gabunan. Wala silang pinipiling oras. Kapag nakakita ng pagkakataon, gumagawa sila ng paraan upang makapaminsala. Halika, iha, sasamahan ka naming patungo roon upang kunin ang lahat ng iyong mga gamit. At huwag kang mag-alala, hindi ka mapapahamak kapag kasama mo kami. Dahil sila mismo ang pakay namin kaya kami nagtungo rito. At alam kong simula pa lamang ito. Wala pa kami sa nasabing pinagkukutaan ng mga nilalang. At malamang ang isang yun ay naligaw lamang sa may sapa upang patuloy na maghanap ng pagkain. Marami pong salamat sa inyong dalawa. Kahit papano, nawala na po yung takot ko. Halina po kayo't dito po yung daan. Naantala ang pagpapahinga ng maglolo, gayon din ang kanilang pagkain. At sa kanilang pagdating nga roon, nagkalat ang mga labahang damit at ang tsinelas ng babae ay wala na roon. May bakas ng malalaking paa ng aso ang kagad din nilang sinundan. Subalit hindi na nila nakita ang nilalang na naging dahilan ng pagkatakot ng babae. Tama ang sinabi mo, iha. Nandito pa rin ang bakas ng kanyang mga paa. Magmula sa pagiging aso hanggang sa maging yapak ng isang tao. Ang payo ko na lamang sa iyo, iha, umuwi ka na muna.
Ipagpaliban mo na muna yung paglalaba. Delikado para sa iyo ang nag-iisa rito. Kagad na kinuha ng babae ang nagkalat na damit hanggang sa umalis na ito at nagpaalam sa maglolo. Lantaran na naman ang pananalanta ng mga gabunan. Hindi tayo nagkamali sa araw na ito, Densyo. Kunting tiis na lang, buli na natin silang makakaharap. At sa oras na ito'y mas mabuti pang magpahinga tayo. Kainin muna natin ang dala nating pagkain. Sinamantala nila ang oras na yun na natili sa may sapa. Doon nagpalipas ng ilang oras para magpahinga at kumain. Bagyang nakaidlip hanggang sa managhinip itong si Densyo na kinakausap niya umano ang kanyang tatay upang umanib sa kanila. Dahil sila ang tunay nilang kalahi at kanyang magulang. Hindi ako sasama sa inyo. Masasama kayo. Pumapatay kayo ng tao. Mananatili ako kay Lolo Paeng dahil hindi ako kasing sama ninyo. Densyo anak, kadugo kita. Isa kang aswang na gabunan. Ang dapat sa'yo'y pumaslang ng tao. Masarap ang kanilang dugo at laman. At kapag natikman mo yon, walang hanggang buhay ang naghihintay sa'yo. Kahit kailanman, hindi ako kakain ng tao dahil hindi niyo ko katulad. Densyo Apo, gumising ka. Nananaginip ka po. Sabay sampal ng matanda sa mukha ni Densyo dahil sa patuloy pa rin ang pagsasalita nito habang nakapikit. Hanggang sa magulat ito dahil sa lakas ng sampal ni Lolo Paeng. Lolo Paeng, hindi ako sasama sa kanila. Panaginip lamang ang lahat ng yun, Apo. Hindi rin naman ako papayag na mapunta ka sa kanila. Itinuring na kitang tunay na kadugo, kaya huwag kang mag-alala. Hindi ako papayag na makuha kanila sa akin. Hanggang sa muli na silang maglakbay at makarating sa nasabing palatandaan, isang puno ng balete, natadtad ng malalaking kalmot. Muling wika pa ni Lolo Paeng, bandang 6:00 na ng hapon habang nag-aagaw ang liwanag at dilim. Ito ang palatandaang sinasabi sa akin ng aking gabay at dyan sa unahan ng punong ito, nagtitipon-tipon ng mga nilalang para sa kanilang isinasagawang ritual, ang pag-aalay ng mga patay, ang kanilang nabibiktima at bagong yanggaw. Dyan nila isinasagawa. Tanda ka na ba, Apo, Densyo? Gamitin mo ang lana ngayon din mismo bago tayo magtungo sa pagtitipon. Nagkaroon ng pagpaplano ang maglolo. Sa dahan-dahang pagbabago ng kanyang anyo, napag-isip-isip nilang unang magtutungo roon si Densyo na nasa anyo bilang isang gabunan nang sa gayon na hindi siya mahalata at sa tuluyang pagbabago ng kanyang anyo, sambit pang wika nito kay Lolo Paeng na may nakakatakot na tinig. Mag-iingat ka, Lolo Paeng, at kahit na anumang mangyari, babalik tayo sa ating tahanan ng buhay. Huwag mo kong alalahanin, Apo. Kaya ko ang sarili ko. Huwag kang papahalata roon. Hihintayin ko ang iyong hudyat, ang malakas na pag-alulong, saka ko susugod upang isa-isahin natin silang lipulin. Sa pagdating nga roon ni Densyo, nakikihalubilo siya sa karamihan. Noong una ni isa'y walang nakakahalata sa kanya. Hanggang sa marinig niyang tinig ng kanyang ama, alam nitong nanduroon siya, ang lukso ng dugo. Bilang magamang gabunan na kahit na sa tagal ng panahong lumipas ay hindi ito maitatago. Ilagay rito ang mga alay. Ako ang magbabasbas. Humanda kayong lahat bilang inyong pinuno. Subalit may naamoy ako. May kakaibang nangyayari. Ang aking anak ay nandirito. Wala rito ang iyong anak, pinuno. Nagkakamali ka ng iyong pakiramdam. Bilang ama, hindi ako nagkakamali. Alam kong nandirito ang anak ko. Minsan ko na siyang nakausap. Huwag mo na siyang isipin, pinuno. Sigurado kung hindi na siya pakakawalan ng matandang albularyo dahil sa ibang buhay na ang kanyang kinalakihan. Hanggang sa umalulong ng malakas itong si Densyo, hindi na siya nakatiis at ang hudyat na yon ay lalong nagpaalarma sa kanyang ama upang matuon sa kanyang atensyon habang muli itong nagsasalita ng, Ikaw ang aking anak. Anong ginagawa mo rito? Gusto mo na ba kaming makasama? At sa bilis ng pangyayari, pagtangis na lamang ng ibang mga gabunan ang narinig ni Densyo dahil nandudoon na ang kanyang Lolo Paeng na isa-isang pinapaslang ang lahat ng kanyang makasagupang gabunan. Pinana, nandirito ang matandang albularyo. Iniisa-isa tayo. Isa kang pain, anak. Ipinagkalulo mo kami.
Wala kang utang na loob. Kadugo mo kami bilang isang gabunan. Sukurin siya at paslangin ang dalawang yan. Densyo, magtungo ka ron. Umatras ka. Marami silang papasugod sa'yo. Sinunod ni Densyo ang utos ng kanyang lolo Paeng at nang nagsipagsunuran sa kanyang mga gabunan, isa-isa niya yung pinaslang gamit ang kanyang pambihirang lakas at ang lahat ng kanyang proteksyon na ipinagkaloob sa kanya ng kanyang lolo Paeng. Hindi niyo ko kaya ang kombinasyon ng puting gabunan at kalamang pinagkaloob sa akin ni Lolo Paeng. Digma ang gabunan sa gabunan habang ang kanyang lolo ay kinakaharap din ng mga sumusugod sa kanya. Gamit ang espiritual na talim ng karit, isa-isang nagsisigawan, tumatangis. Hanggang sa ang matira na lamang ay ang pinuno, ang laban ng mag-ama magmula kay Densyo at sa kanyang amang gabunan. Ipapaubaya ko sa iyo ang pagpaslang sa kanya, Densyo. Subalit kung hindi mo kakayanin, pagsabi ka lamang sa akin. Ako na ang bahala sa kanya. Alam kong nagdadalawang isip ka dahil siya ang iyong ama. Subalit kung lubusan mo ng pinuputo ng iyong koneksyon sa kanya bilang kanyang kadugo, alam kong kaya mo siyang paslangin gamit ang iyong pambihirang lakas na kayang kumitil ng kanyang buhay. Tugon naman ang ama ni Densyo habang kinakausap ang kanyang anak na itigil na ang labang yon at patakasin na lamang siya upang mamuhay ng tahimik at magpakalayo-layo na lamang sa lugar na yon. Anak Densyo, tingnan mo ang iyong sarili. Magkapareho tayo ng anyo at tinig. Alam kong hindi mo ko kayang paslangin. Patakasin mo na lamang ako o kaya ay sumama ka na sa akin. Lalayo tayo sa lugar na ito. Sige na, anak. Tugon ni Densyo na wala na siyang ibang itinuring na ama kundi ang kanyang lolo Paeng at hindi siya sasama sa nilalang na yon. Dahil alam niya ang mga mangyayari, matutulad lamang siya sa kanyang ama na patuloy na papaslang ng walang kalaban-laban, mapahayop man o mapatao. Dahil doon ay mas lalong nagalit ang kanyang ama. Muling wika pa nito bago mangyari ang pagpaslang ni Densyo sa kanyang sariling kadugo. Kung yan ang iyong pasyanak, wala na akong magagawa. Kung alam ko lamang na mangyayari ang lahat ng ito, sana noon pa, nung bata ka pa lamang, ay pinaslang na kita upang hindi makasagabal sa lahat ng aking plano. Sige na, Densyo apo. Paslangin mo na ang nilalang na yan. Wala na siyang kapag-asang magbago. Gamitin mo ang lahat ng iyong natutunan at ang iyong buong lakas upang paslangin ang masamang uri ng nilalang na nilulukuban ng demonyo dahil sa kanyang kawalang hiyaan. Matapos makapagsalita ng kanyang lolo, mabilis na sumugod itong si Densyo at nang masunggaban niya nga ang kanyang ama, walang awa niya itong ginamitan ng kanyang matatalim na kuko, gayon din ang kanyang pangil at lakas, ni hindi ito umubra sa kanyang kakayanan hanggang sa lubusang bumulagtas sa lupa. Nakatutok ang kanyang matatalim na kuko sa may dibdib, ni hindi nagbigay ng ikalawang pagkakataon, kagad itong itinarak at ang huling wika na lamang ng kanyang ama habang nag-aagaw buhay na nakakapit sa kanyang kamay. Patawad, anak. Napakasama ng iyong ama. Masaya ako dahil sa mga kamay mo ako pumanaw at nagpapasalamat ako sa matandang albularyo dahil siyang umampon sa iyo bilang tao at hindi isang gabunan. Okay mga kaiwaga, medyo masalimuot ang kwento. Pero ganun pa man, kung hindi gagawin nyo ni Densyo at ng albularyo, mananaig pa rin ang kasamaan ng gabunan. At nang matapos na nga ang digmaang yon, lubusan ang kinalas ng kanyang lolo Paeng ang kanyang pagiging gabunan sa pamamagitan ng mga orasyon at ritual hanggang sa tuluyang namuhay si Densyo bilang isang tao. Nagkaroon ng sariling pamilya at magmula ngayon, tahimik pa rin silang namumuhay at kinalimutan ng minsang naging anak ng isang gabunan. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito mga kaiwaga, palambing naman po ng like and share. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click mo na yung subscribe button dyan, pati na rin ang bell para ma-notify ka sa ating mga bagong upload. Sa mga magpapalipad po ng super thanks, muli mga kaiwaga, maraming salamat sa lagi ninyong pagantabay dito sa Ang Hiwaga.